Okay? Sa bidyong ito ay ipapakita ko naman sa inyo kung paano ang pag-refurbish o pag-repair ng lumang water closet flush valve o yung ating toilet bowl flush. Madali lang naman ito at pwedeng-pwede siyang i-DIY na natin. Kaya kung sira ang inyong toilet bowl flush o may leak, mas mainam na ayusin ninyo ito para magamit ninyo yung comfortable benefit ng ating comfort room, lalo na't araw-araw natin itong ginagamit. At dahil magpapalit ako ng flush valve, isasama ko na ring lagyan ito ng water hose spray bidet para mas mainam itong gamitin. Di bale 5 item yung kinailangan ko dito, isang set na flush tank, 850 pesos, isang set na hose bidet, 350 pesos, isang double angle valve, 170 pesos, isang flexible hose para sa water tank, 150 pesos, at yung teflon, 40 pesos, plus yung pamasahe ko sa pagbili nito, 40 pesos. Kaya ang total na nagastos ko para sa materyales ay 1,600 pesos. At wala na po itong labor cost dahil ako na po ang gumawa naman nito. Ito yung double angle valve, female thread siya dahil idudugtong ko na lang ito sa existing single angle valve dahil walang chance na i-shutdown yung linya ng tubig dahil maraming gumagamit nito. Di bali double angle valve yung gagamitin ko para malagyan ko siya ng hose bidet. Ito naman yung water tank flush valve, one set ang binili ko. Madali lang naman yung assembly nito, basta sundan nyo lang yung drawing instruction po nito. Kailangan lang ng tamang alignment at tamang paghigpit sa rubber gasket para hindi ito magkalik. Ito naman yung sirang flush valve na pinalitan ko. At mapapansin ninyo, luma na rin itong water closet tank at bowl. Pero nasa tamang hulma pa at matibay pa naman ito. Di bale kinalas ko itong water closet tank para maikabit yung mga bagong rubber gasket at anchor bolt nito. Yung existing anchor bolt nito ay gawa sa bakal, kaya kinalawang na at kailangan itong lagariin, pati na itong flush valve thread ay kinailangan na din itong biyakin para matanggal. Mapapansin natin na matindi ang pagkadikit nito dahil pinaglumahan na ng panahon. At ito na yung bagong flush valve, gasket at water supply hose. Siguraduhin sakto ang higpit at tama ang alignment nito. At siguraduhin ding maglagay ng teflon sa mga metal threaded fittings bago ito ikabit para maiwasan ang tagas o pagkalik ng mga ito. At ito naman yung bagong anchor bolt. Ito ay gawa na sa matibay na plastic para iwas kalawang. Di bali ito na ang itsura ng flush valve assembly. Simple lang po siya at madali lang sundan ang instruction para maikabit po ito. Tatlo lang ang components nito. Number 1, floater valve. Number 2, flush valve. At ang pangatlo, ang ating anchor bolt. At ito naman, yung kinabit kong double angle valve para sa water supply ng number 1, water closet tank. At number 2, para sa spray hose bidet. At yan na yung last na ikakabit naman natin. Okay, at ito natapos na nga natin ang pagkabit ng water supply para sa flush tank at para sa water hose spray bidet. At yan, binuksan na rin natin yung mga angle valves kaya active na ang tubig nito. Simple lang ang naging layout nito, isang hose para sa water tank at isang hose para sa spray bidet. Kayang-kaya ninyo itong i-DIY. Okay? Subukan natin itong water hose spray bidet kung maganda ang kanyang pressure. Yan, mapapansin natin na maganda at malakas naman ang water pressure nito. Mas mainam na meron tayong spray bidet para mas hayahay ang buhay. Okay? Next, subukan din natin itong flush valve. Simple lang din ang layout nito. Okay? Tanggalin ko muna itong discharge hose niya para makita natin kung paano naman ito nagkakarga ng tubig sa tangke. Okay? Ready na kayo? Plus natin. 1, 2, 3. Yan. Yan o, nag-active na yung tubig. No? Bumukas na kasi bumaba itong kanyang floater valve. Alright, yan. Luma na yan. No? Yung pinaka
plus tank natin. Tsaka itong ating water closet. Mamaya, tatakpan na lang natin siya. Okay? Naikabit natin yung bidet. And then, ito na yung bulb natin, no? Dalawang bulb siya. Bidet at saka yung yung plus tank na. Yung water closet. Naigpitan na natin. At yan, no? Yan yung pinaka-assembly niya. Pwede natin siya isimulate, no? Check natin. Yan. Okay. Yan. Tapos na siya. Alright. Yan, no? Tumutulo na siya. Okay, tuloy-tuloy. Hanggang ma-reach niya yung kanyang floater, no? Yung floater valve kasi yan. Tapos ito yung bidet. Check din natin. Yan. Yung tumatakbo yung floater. Yan, pwede na siya. Okay. Ayos. Kompleto na natin. Alright. Ayan. Tayin natin napuno siya, no? Yung floater. Medyo luma na itong plastic. Kaya sira na yung kanyang mga accessories, no? Dito sa kanyang plus valve. Pinalitan natin siya ng buo. Ayan. Pati itong bidet kasama na siya. Tayin natin hanggang ma-reach niya yung kanyang floater. Pag na-reach niya yung floater, makamatay na siya. Yan, lapit na. Ito yung kanyang pinaka-floater. Ito. Alright, namatay siya automatically kasi ito yung floater, binaba mo yan. Yan. Since umangat na yung floater niya, na-reach na yung level ng tubig, no? Yan. Okay, goods na tayo. Alright.